nasira pa yung gamit namin, ma'am. Siyempre, nahihirapan ako. Yung buhay namin, parang ang gulo. Nag-aaral yung mga anak ko, walang liwanag. Matagal ko na itong pinangarap na magkaroon kami ng ilaw. Matagal ko ng dream, this is the best project na maibibigay natin sa ating mga kababayan na hindi inaabot ng kuryente. Electrification Administration, ALECO, at sa pangunguna ni Congressman Zaldy Co, nagkaroon tayo ng mga solar home system. President and the administration, the speaker wants 100% energized. No? Out of the 500 household, 257 po ang nag-apply. Binigyan, gabusta tinaawan ki solar. Charity begins at home. Salamat po sa Ako Bicol Partylist tsaka kay Cong Zaldy Co dahil po sa tulong po nila nagkaroon po kami ng liwanag dito sa bahay namin.